Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Magat. Taong 1970, Camarines Sur. Si Magat ang taong hindi kumikilala sa kapayapaan. Ang kanyang buhay ay isang matinding kalbaryo na kung saan binubuo ito ng mga sakripisyo na siya lamang ang nakakaalam. Para sa kanya, ang buhay niya ay sumpa at kasuklam-suklam. Sa edad niyang 15 anyos, natutunan na niyang mamuhay mag-isa. Sabi-sabi na kaya ito nangyari sa kanya dahil sa isang masamang anak na hindi kumikilala sa otoridad ng kanyang mga magulang. Pero para kay Magat, ang ganoong istorya ay walang katotohanan. Mabait siyang bata, masunurin sa kanyang pamilya at kumikilala sa Panginoon na kinakatakutan nila. Ngunit sa panahong yon, may nangyaring hindi inaasahan. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, habang nasa kasagsagan sila ng pamamahinga, dinalaw sila ng kakaibang nilalang na mula sa bundok. Bilang nakatira sa paanan, sila kagad ang unang nakita nito at sila ang nakatikim ng unang pananalasa. Sa loob lamang ng isang gabi, ang payapa nilang bahay ay binalot ng mga sigaw at ingay. Ang kanyang mga kapatid ay halos gumawa ng paraan para mabuhay, pero kalaunay napaslang din ito ng mga nilalang. At si Magat, ang kaisa-isahang nabuhay sa pamilya nila. Pagkatapos ng insidente, umalis siya kinaumagahan. Mabilis niyang tinahak ang daan patungong baryo at pagdating niya rito, kagad siyang humingi ng tulong sa mga tao. Marami ang naniwala sa kanya. Ngunit pagtungo ng mga ito sa tahanan nila, nakita nila ang mga magulang ni Magat na buhay pa at humihinga. Dito, inilahad ng mga nilalang na nagbabalat kayo kung bakit nila pinalayas ang sarili nilang anak. At magmula noon, si Magat ay hindi na pinaniwalaan. Sa loob ng 8 taon, katakot-takot na hirap at pagtitiis ang kanyang dinanas. Para lamang mabuhay, kinakailangan niyang maglakbay sa mga kalapit lugar. Kung ano-ano ring diskarte ang kanyang ginagawa, sa puntong may mga pagkakataong napipilitan na siyang magnakaw para lamang makasamsam ng pera. Sa ganoong estado umikot ang buhay niya hanggang sa nasanay at nasanay na rin siya. At pagkatapos ng ilang taong pagtitiis, nahulma ng katapangan at katatagan ng kanyang dibdib. Marami siyang pinagdaanan, pero hindi siya nakalimot sa kanyang pinagmulan. At noon pa man, paulit-ulit na siyang naghahanap ng paraan kung papaano mapapalaya ang kanyang mga kapatid at mga magulang. Pagtungtong niya sa edad na 25 anyos, sa ilalim ng pamamahala ng isang lalaking nakilala niya, nag-aral siya ng mga orasyon at pamamaraan para bumuhay ng isang agimat. Ito ang naisip niyang daan para mapaghandaan ang nilalang na kanyang nasilayan. At kaya lang naman siya tinulungan ng lalaking umako sa kanya ay dahil sa maging ito man, naranasan na rin ang pananalasa ng ganoong uri ng nilalang. Ayon sa lalaking nakilala niya sa pangalang Pamoy, ang nilalang na pumatay at kumuha sa wangis ng kanyang pamilya ay hindi gaanong bumababa ng kabundukan. Ngunit may mga pagkakataong napipilitan ng mga ito dahil sa dalang ng pagkain o pagkabulabog ng kanilang mga tahanan. Tinatawag din ito ni Pamoy na mga amros, isang nilalang nakahalin tulad ng tao, ngunit kasing taas ng puno. Hindi ito mga kapre pinuno sa kadahilan ng wala itong dalang mga tabako. Basta ang itsura nila, parang tao na may mahabang mga paa at braso. Sa kalaliman ng gabi, para itong mga demonyong naglalakad sa ibabaw ng lupa. Hindi mo makikita ang ulo nila, lalo na kung nasa malayo ang mga ito. Hindi rin nagniningas na parang apoy ang kanilang mga mata at halos hindi mo masisilayan ang itsura ng kanilang mga muka.
Dagdag pa ni Pamoy, matagal na niyang pinag-aaralan ang mga nilalang na yon dahil gusto rin niyang mabawi ang kapatid niyang kinuha ng mga ito. Subalit sa loob ng 2 dekada, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob. Pawang takot ang namumutawi sa katawan niya sa kabila ng mga karga at mga natutunan niya. Kaya nang makita niya si Magat, di siya nagdalawang isip na akuin at kupkupin ito. Naniniwala siya na si Magat ang magiging tulay upang matupad ang kanyang mga pangarap. Kaya lahat ng kanyang natutunan at kaalaman, hindi siya magdadalawang isip na ito ay maipasa. Nang malaman niya ang nais ng lalaki, hindi siya nagdalawang isip na ito ay gawin. Naging matapat siya rito sa puntong parang kadugunan niya ang turing niya kay Pamoy. Lahat din ng utos nito't pinapagawa ay kanyang sinunod ng perpekto at walang palya. Pagkaraan ng 1.5 taon, natangan na niya ang lahat ng kaalaman ng nagturo sa kanya. At sa pamamagitan nito, kung kaya't nagkaroon siya ng lakas ng loob na bumalik sa baryong iniwan niya. Ang naging usapan nila, palalayain muna nila ang kanyang pamilya bago nila hanapin ang kapatid nitong nawawala. Kung yun kasi ang kanilang uunahin, hindi nila maipagkakailang sila'y matatagalan dahil wala silang ideya kung saan ito hahagilapin. Bukod sa nalaman niya na walang tirahan ng pamilya ni Pamoy sa bundok, masyado ring mahirap para sa kanila na halughugin ito ng may mga sumasagi pang problema sa isip niya. Kaya para maging maganda ang pangalawa nilang plano, kailangan muna nilang alisin ang problema na matagal na niyang kinikimkim. Pagkaraan ng ilang linggo, nang makuha na nila ang lahat ng kailangan, tsaka na sila nagdesisyong bumalik. 3 araw ang naging haba ng paglalakbay na kung saan madalas silang abutan ng gabi sa daanan. At para makatipid ng lakas at salapi, mas pinipili nila roong magpalipas ng gabi. Awa naman ng Diyos, walang nangyari sa kanila. May mga pagkakataon na may mga taong nandidiskita pero hindi rin umuubra ang mga ito, lalo pat handa sila magat sa anumang sitwasyon at posibilidad. Pagdating nila ng baryo, wala silang nilapitang tao. Kagad silang tumungo sa dulo nito at mula roon gumawa sila ng maliit na barong-barong. Nakaharap ang lugar na yon malapit sa paanan ng bundok na kung saan tanaw mula roon ang liwanag ng mga lampara sa dating tahanan nila. Kung titingnan mula sa malayo, parang isang ordinaryong pamilya lang ang nakatira rito. Maging siya man noon, aminado na bumalik sa kanyang alaala ang lahat ng magagandang karanasan kasama ang kanyang pamilya. Ngunit ang masasayang alaalang yon ay hindi na maibabalik at ang tanging magagawa niya ay palayain ang kanyang sarili mula sa bangungot ng kahapon. Pagtungtong ng gabi noong mismong araw, sa utos ni Pamoy, umusad sila papalapit sa dati nilang bahay. Malayo pa lang hindi na maipagkakaila ni Magat ang malakas na pintig ng kanyang puso. Magat, ayos ka lang ba? Ayos lang naman ako, Kuya Pamoy. Huwag niyo ho akong alalahanin. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi na ito umimik. At makalipas lamang ang kalahating oras, nakarating na sila ng parte ng kakahuyan kung saan malapit sa kanilang tahanan. Mula roon, nakita niya ang kanyang mga kapatid na malaki na at masayang naglalaro sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nagsisigawan pa ang mga ito na para bang walang kakaiba sa kanila. Matapos niya itong makita, halos bumuhos ang emosyon niya. Pero kagaya ng napag-usapan, kailangan niyang maghigpit ng sinturon. Hindi niya ipinakita kay Pamoy ang kanyang emosyon upang hindi ito mag-alala sa kanyang kalagayan. At pagbaba nito ng hudyat, tsaka na sila mabilis na umusad papalapit. Kalkulado ang bawat kilos upang hindi sila matunugan ng kanilang mga pakay. Kalaunan, nakarating sila ng bakuran. Mabilis sila roong nakakyat at pagpasok nila,
Kagad nilang sinugod ang mga kapatid niya. Dali-dali nila itong hinataw ng mga dala nilang armas hanggang sa sumigaw na ang mga ito habang gumagapang sa lupa. Nang marinig ni Magat ang iyak ng kanyang mga kapatid, para bang nahimasmasan siya. Hindi ito ang inaasahan niya dahil ang buong akala niya magpapalit ito ng anyo sa oras na makakita ito ng mga taong sasalakay sa pugad nila. Ang kaso kabaliktaran ang nangyari. Hindi umayon sa kanila ang panahon, kaya itong si Magat hindi na ipinagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Habang ginagapos naman ni Pamoy ang kanyang mga kapatid, dahan-dahan siyang tumayo, binitawan ang kanyang armas habang nagwiwika rito ng, "Paano kung tayo pala ang mali? Paano kung mga kapatid ko nga ang mga yan?" Sinusubukan pa siyang kumbinsihin ng kanyang maestro, pero huli na ang lahat. Nabitawan na niya ang kanyang bunsong kapatid hanggang sa makagapang na ito papalayo sa kinaroroonan nila. Maya-maya pa pagtayo nito, bigla itong ngumisi kasabay ng paglabas ng mga galamay sa bunganga nito. Nagkulay dugo rin ang mga mata ng nilalang kasabay ng mabilis na paghaba ng mga daliri at kuko nito. Pag-atungal ng nilalang na yon, dito na rin nagpalit anyo ang iba pa nitong mga kasama. At ang mga magulang niyang nananahimik na sa loob ng bahay, narinig niyang umungol habang mabilis na tumatakbo papalabas ng bahay. Pagsilay nito sa kanya, bigla nitong inatake si Pamoy hanggang sa mabitawan na nito ang kapatid niyang sumunod sa kanya. Wala silang nagawa noon kundi ang mag-orasyon habang marahang umaatras. Nanatili sila sa depensang posisyon dahil alam nila na sila ang nasa delikadong sitwasyon. "Akala ko ba handa ka? Ba't ka nag-alinlangan? Hindi ba ilang beses na natin napag-usapan ng tungkol dito? Hindi na yan ang mga magulang at mga kapatid mo." Nang marinig niya ang sinabi ni Pamoy, tsaka pa lamang bumalik ang kanyang ulirat. At dito, napagtanto niya na hindi sila nagkamali ng akala. Kagad niyang hinugot ang kanyang sandata at walang takot itong inatake. Nang magpang-abot na sila, paulit-ulit niya itong tinaga sa iba't ibang bahagi ng katawan habang nagbibigkas ng mga dasal pantigalpo. Pag-ihip niya nito sa hangin, tsaka naman pumulupot ang mahabang galamay ng kanyang ina sa kanyang leeg. Mabilis siya nitong dinarag papalapit hanggang sa sumubasob na siya sa lupa. At habang kinakaladkad, paulit-ulit siyang kinalmot ng mga kapatid niyang humahabol sa kanya. Ramdam niya ang pagbao ng mga kuko nito sa ilalim ng kanyang laman malapit sa kanyang buto. Pero anuman ang mangyari, hindi niya pinapayagang mabitawan niya ang armas na magliligtas sa kanya. Paglapit niya sa kanyang ina, nakita niya itong malayong-malayo na sa dati nitong anyo. Kaya naman ang akmang lalamunin na siya nito, hindi siya nagdalawang isip na gilitan ito ng leeg at tagain ito sa ulo. Matapos niya itong maisakatuparan, halos bumaha ng dugo sa kanyang harapan. Ngunit ang nakapagtataka, hindi ito pinahina ng mga pinsalang nilikha niya. At sa halip na mamatay, tila bang mas lumakas pa ito. Sa galit ng nilalang sa kanya, bigla siya nitong hinawakan sa ulo at ibinato papalayo. Di niya nakontrol noon ang kanyang sarili, kaya pagbagsak niya sa lupa, nagpagulong-gulong pa siya ng ilang beses bago tumama ang kanyang ulo sa katawan ng puno. At pagtigil niya, halos mandilim na ang kanyang paningin. Subalit dahil sa mga nilalang na papalapit, pinilit niyang makatayo upang muling makalaban. Bagaman dehado at nanghihina, di siya nagpakita ng takot sa mga ito. Mabilis niya itong sinalubong hanggang sa muli silang magpang-abot. Literal na nakipagsabayan na noon si Magat, animoy handa na itong mamatay. Subalit pagkaraan lang ng ilang minuto, mabilis siyang napangibabawan ng mga nilalang. Pagbagsak niya sa lupa, kagad siya nitong pinagtulungan hanggang sa makalapit na sa kanya ang kanyang kasama.
May kinuha ito sa bulsa nito at isinaboy, dahilan para magsipulasan papalayo ang mga nilalang. At ang mga nilalang na tinamaan ng bagay na yon, kitang-kita na umuusok na ang mga galamay at parte ng kamay. Dahan-dahan na rin itong napaluhod sa lupa hanggang sa matunaw na ito na parang kandila. Matapos ang pangyayari, kaagad siyang pinatayo ni Pamoy. Pagpang-abot ng mga tingin nila, nagwika ito sa kanya ng, "Alam ko na ang kahinaan nila. Sa pamamagitan nito, hindi tayo matatalo. Tatagan mo ang loob mo, Magat, dahil malapit na nating mapalaya ang iyong mga magulang at kapatid." Nang marinig niya ang sinabi nito, biglang nawala ang matinding panghihina at pagod. Pagtayo niya ng tuwid, agad niyang hinawakan ng mahigpit ang kanyang sandata, sabay sugod sa mga nilalang na papalapit sa kanila. At sa mga sandaling yan pinuno, parang hindi na niya iniinda ang mga natamo niyang pinsala. Literal na nakipagpatayan na siya, kahit kapalit nito ang kanyang buhay at katawan. Ngunit dahil sa kanyang mga kakayahan na nakuha sa kanyang maestro, hindi siya basta-bastang napabagsak. At dahil sa pangontrang hawak nito, kung kaya't kaagad nila yung natalo. Nang masabuyan na ni Pamoy ang lahat, nakita nila kung papaano ito umatungal, habang magkamatay-matay na sa kakatakbo kung saan-saan. At nang maabot na nila ang kanilang mga hangganan, kaagad itong bumagsak sa lupa at natunaw. Nagdulot ito ng kakaibang amoy, sa puntong kinakailangan pa nilang lumayo sa bahay para lamang makalanghap ng sariwang hangin. Bandang 2:00 na rin ng madaling araw nang binalikan nila ito para sunugin ang lahat ng naiwang bakas. Pagtungtong ng 5:00, hindi na sila dumaan ng baryo. Diretso sila sa karatig lugar para makapagpahinga ng maayos. Alam kasi nila na magiging usap-usapan ang tungkol dito at posible rin silang maturo bilang utak sa likod ng pagkamatay ng mga nilalang. Ayaw itong mangyari ng kanyang kasama, lalo pat matindi ang sugat na tinamo niya. Paglipas ng 1 linggo, hindi pa rin magaling si Magat. Kinakailangan noong putulin ang 3 daliri niya dahil sa tindi ng pinsala nito. Nagtamo rin siya ng malalalim na saksak sa tiyan at binti, kaya kahit anong hilom ng sugat niya, di pa rin siya nakakatayo. At sa kasamaang palad, inabot pa halos ng kalahating taon bago siya makabawi. Gayunpaman, hindi niya na yon inisip pa dahil alam niya na tapos na ang misyon nila sa kanyang pamilya. Napanatag na rin noon ang puso't isip niya na sa loob ng ilang taon, unang beses pa lamang niyang maramdaman. Paghilom at paggaling ng kanyang sugat, dito na sila muling nag-usap ni Pamoy. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa bahay ng kaibigan nito, inilahad nito sa kanya ang mga nakalap nitong ulat patungkol sa kinaroroonan ng kapatid nito. "Magat, alam kong iniinda mo pa ang mga nangyari, pero kailangan na nating kumilos. Kamakailan lang, may mga kaibigan akong mamumundok na nakapagturo kung saan naroon ang kapatid ko. Nakita nila ito sa mga kabundukan ng Dalupaon, namumuhay bilang isang ermitanyo. At ang bali-balita pa, marami itong pinapagaling ng mga taong may karamdaman. Natatakot ako para rito. Hindi natin alam ang peligro na maidudulot ng kanyang milagro." Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad naman siyang napaisip. Pagbaling niya ng tingin dito, tsaka siya sumagot ng, "Kailan tayo aalis, maestro? May plano ka na ba para makita natin siya sa lalong madaling panahon? Alam mo na ba ang lugar na pupuntahan natin?" "Oo, Magat. Alam na alam ko ang lugar na yon dahil nung bata pa kami, doon kami nagpapakain ng mga alaga naming kalabaw. Mahirap mang sabihin pero memorable para sa akin ang lugar na pupuntahan natin. May mga kaibigan din ako doon, kaya huwag kang mag-alala." Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Bagaman may mga iniinda,
Bilang pagkilala at pagtanaw sa kabutihan nitong ipinakita sa kanya, nakahanda siyang suklian ito kahit pakapalit ang kanyang buhay. Makalipas ang isang gabi, sila'y naging abala na sa paghahanda. 3 araw lang din ang itinagal nila bago sila tuluyang nakausad. At mula sa baryong yon, inabot pa ng 4 na araw at 5 gabi ang kanilang pag-usad. Hindi naging madali ang kanilang pinagdaanan, pero nagpapasalamat pa rin sila dahil ligtas silang nakarating. Pagtungtong nila sa baryo kung saan ipinanganak si Pamoy, sumalubong sa kanya ang payak at masayang buhay ng mga nakatira roon. Kung titingnan, parang walang pinoproblema ang bawat isa. Literal na isa yung paraiso para sa mga taong naghahanap ng katahimikan sa buhay. Pagdating nila sa bahay ni Pamoy, dito niya nakilala ang mga pinsan at tiyuhin nito. Naging mainit ang pagtanggap sa kanila, kaya nakapagpahinga sila ng maayos. 2 araw din silang nanatili sa baryo para lumikom ng lakas, makapagpahinga ng maayos at makapagtanong-tanong hinggil sa lugar na kanilang pupuntahan. Nang malaman naman ng mga kadugo nito ang kanilang kailangan, di ito nagdalawang isip na ibahagi sa kanila ang lahat ng kanilang nalalaman. Isang gabi bago sumapit ang kanilang pag-alis, nagkaroon ng munting salo-salo sa tahanan kung saan sila nanunuluyan. Marami ang dumating noong gabi dahil halos lahat ng nakatira sa baryo ay kadugo at kamag-anak ng kanyang maestro. Kagad itong nagkatipon doon. Konting inuman hanggang sa may mga nangyari ng sayawan. Si Magat noon nakaupo lang sa isang tabi, tahimik na pinagmamasdan ang ginagawa ng mga nakiisa sa kanila. Akala niya isang pangkaraniwang gabi lang ang magaganap, pero di pa man sumasapit ang hating gabi, nagimbal ang lahat dahil sa atungal na kanilang narinig mula sa bundok kung saan sila tutungo. Pagbaling nila ng tingin dito, nakita nila ang mabilis na paghawi ng mga sanga ng puno na parabang may nilalang na mabilis na bumababa. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't dali-daling nagsipasok sa mga kalapit bahay ang mga kadugo ng maestro niya. Sa loob lamang ng ilang segundo, wala na sila halos nakitang tao sa labas, maliban sa kanilang dalawa at sa mga tiyuhing antingero ni Pamoy. Bagaman nakainom ang mga ito, pansin niya na kontrolado pa rin ito ang kanilang mga kilos. Hindi yun basta-bastang gumagawa ng aksyon, lalo pat alam nila na buhay at kaligtasan nila ang nakataya. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, hindi kalayuan sa tinutuluyan nilang bahay, may mga nakita silang puno na tila bang hinahawi ang mga sarili nitong sanga. Alam nila na doon nagmumula ang nilalang, pero nakapagtatakang hindi pa rin nila ito nakikita. Maya-maya pa, dito na sila inabisuhan ni Pamoy na umatras. Kaagad namang sumunod ang mga kadugo nito, pero di pa man sila nakakalapit ng bahay, biglang may hinablot sa kanila ang nilalang. At doon nakita nila ang totoo nitong anyo. Binabalot ng dilim ang katawan nito, at ang kanyang mga kamay ay mahaba, ngunit wala itong mga daliri na parang sa tao, kundi para itong mga galamay ng pugita. Wala rin itong talampakan, sa kadahilanang ang nagsisilbing mga paa nila ay ang matulis nilang buto sa binti. Isipin niyo ang binti natin na inalisan ng bukong-bukong at paa. Ganon na ganon ang kanilang itsura. Nakasuot din yon ng lumang damit, ngunit ang damit na yon ay hindi nagmula sa modernong panahon. Basta, para itong tao na isinumpa ilang siglo na ang nakalilipas. Pag-atungal ng nilalang, kaagad itong gumapang sa lupa. Mabilis nitong tinahak ang daan papalapit at walang habas nitong inatake ang mga antingerong nagtatangkang pumigil sa kanya. Sa isang kisap mata, nagkaroon ng labanan sa pagitan ng kanilang puwersa at ng nilalang. Hindi sila nagpatinag sa kabila ng laki at anyo nito, pero kalaunan ang takot ay unti-unti ring yumakap sa kanilang pagkatao.
Di pa man lumilipas ang kalahating oras, 7 na sa mga tiyuhin at pinsan ni Pamoy ang namatay. Sinubukan nila itong iligtas pero masyadong mabilis ang nilalang. Kaagad din itong pinapatay ang kanyang mga biktima kapag ito ay nahuhuli niya. Isang malakas sa pagkagat sa pagitan ng paa at katawan ng paulit-ulit na pinapakawala ng nilalang. Ayon sa kanyang maestro, sinisigurado lang nito na hindi na makakaligtas ang kanyang biktima. Pagkatapos niya itong sakmalin, tsaka niya ito itatapon sa mga kalapit na puno. Ang dugo at ang laman ng mga biktima nito ay kaagad nakakalat sa paligid. Isang karumal-dumal na pangyayaring sila lamang ang nakasaksi. Matapos itong gawin ng nilalang, muli itong aatungal bago sumugod. Kaya mga kasamahan nila, hindi na naiwasang tumakbo para iligtas ang kanilang mga buhay. Hindi nagtagal, sila na lamang ng maestro niya ang natira. Matinding takot na ang nararamdaman ni Magat, pero wala siyang balak na iwan ito. Magat, ano pang hinihintay mo? Sumunod ka na sa kanila. Susubukan ko tong pigilan hanggang sa makalayo na kayo. Nang marinig niya ang tanong nito, kaagad naman siyang sumagot dito ng, "Nung ako nasa bingit ng kamatayan, hindi niyo ako iniwan. At ngayon kayo naman, hindi ko rin kayo iiwan." Dahil sa kanyang sinabi, napangiti na lamang ang kanyang maestro habang hinuhugot ang punyal sa tagiliran nito. At sa muling pagsugod ng nilalang, magkasama nila itong sinalubong. Nagtagal ng ilang minuto ang pakikipagbuno nila rito hanggang sa nagtamo na ng matitinding pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan si Pamoy. Pagbagsak nito sa lupa, bigla itong sinunggaba ng nilalang hanggang sa tumarak sa tiyan nito ang matatalas nitong paa at tumagos na ito sa lupa. Pagsilay niya sa pangyayaring yon, halos hindi na niya mawari kung ano pa ang kanyang gagawin. Basta sa isip-isip niya, ililigtas niya ito anuman ang mangyari. Dala ng galit at matinding determinasyon, muli niyang sinugod ang nilalang. Nakita niya kasing hindi ito nakatingin sa kanya, kaya ito ang ginamit niyang pagkakataon upang paslangin ito ng mabilis. Paglundag niya sa nasirang parte ng mesa, napansin niya ang kakaibang liwanag na nagmumula sa likod nito. Di na siya nag-isip pa at yun na ang inatake niya. Pagtarak ng talim ng kanyang sundang sa bagay na yon, nakita niya itong napisak kasabay ng biglang pagkawala ng nilalang. Sinubukan pa siya nitong habulin para paslangin, pero makalipas lamang ang ilang segundo, ang nilalang na yon ay nawala ng lakas para magpatuloy. Bigla itong bumagsak sa lupa, hinang-hina at naghihingalo. Nang masipat niya ang kalagayan nito, kaagad niyang pinuntahan ang kanyang kaibigan para tulungan. Nataon pa noong nadaganan ito ng binti ng nilalang, kaya hindi naging madali para sa kanila na kaagad itong makuha. Pero nang makuha na nila ito, huli na ang lahat. Si Pamoy ay wala ng hininga, iniwan na sila. Pagsilay niya sa patay nitong katawan, ramdam niya ang pagguho ng kanyang mundo. Si Pamoy ang taong itinuring niyang pamilya sa loob ng mahabang panahon, kaya napakasakit nito para sa kanya. Dahil sa pangyayari, hindi niya na napigilan ang kanyang sarili na magwala. Kung sino-sino na lang ang sinusunggaban niya para saktan, hanggang sa pagtulungan na siya ng mga kadugo nito. Maghunos dili ka! Hindi mo kami mga kaaway! Pasensya ka na, Magat. Hindi namin natulungan ang aming pamangkin. Wala kaming lakas ng katulad ng sa inyo. Kaya patawad. Nang marinig niya ang sinabi ng isa sa mga tiyuhin nito, doon pa lamang bumuhos ang kanyang emosyon. At sa puntong yon, unti-unti na siyang kumalma sa kinaroroonan niya. Pag-upo niya sa lupa, dito na siya napahagulgol sa pag-iyak. Pilit siyang naghanap ng makakausap,
Pero batid niya na walang kahit isa sa mga ito ang gustong makinig sa nararamdaman ng kanyang puso. Kaya sa halip na magbahagi ng kanyang mga nararamdaman, pilit na lang niya itong kinimkim. Sumapit ang umaga. Ang katawan ng nilalang ay tuluyan ng nabulok. Ang mga buto nito ay dahan-dahang naging abo hanggang sa wala ng bakas ang natira sa pag-iral nito. Marami ang nakakita sa bagay na yon, pero marami rin ang hindi naniwala. Para sa kanila, gawa-gawa lang ng pamilya ang eskandalo para mapukaw ang atensyon ng mga tao. Marami silang naranasang paninira, pero kailanman hindi nila piniling gumanti. Pagkaraan ng 9 na araw, nang mailibing na si Pamoy, dito niya na tinupad ang kaisa-isa nitong kahilingan. At yon ay walang iba, kundi iligtas ang kapatid nitong matagal nang nawawala. Nababahala man sa mga posibleng mangyari, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Kalaunan, nang malagpasan na niya ang kanyang takot, dito na siya nagsimulang umakyat ng bundok ng mag-isa. Halos mahigit 1 linggong ginugol ng kanyang paghahanap bago niya makita ang kanyang pakay. Bitbit ang pangontra na itinuro sa kanya ni Pamoy. Nilabanan niya ito at kalaunay pinatay. At nang matupad na niya ang kanyang pangako, tsaka na siya bumaba. Pagdating niya sa lugar nito, wala siyang pinagsabihan sa mga kadugo nito. Nanatili siyang tahimik dahil ayaw na niya ng mga usapang walang kabuluhan. Ilang linggo pa ang lumipas, naging abala si Magat sa paghahanap ng bagong lugar kung saan siya muling makakapagsimula. Pinili niyang manirahan sa bayan upang madali niyang makalimutan ang mga nilalang na matagal na panahon ang nagbigay ng dagok sa buhay niya. Awa naman ng Panginoon, naging maligaya siya sa lugar na nilipatan niya. Pero alam niyo ba, na kahit ilang taon ang lumipas, hindi pa rin niya makakalimutan ang minsang ginawa niyang misyon na pagtugis sa misteryosong ermitanyo ng bundok Dalupaon.